mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Narinig ko yung secret file ni Nathan. It was a long time ago. And I guess I'm here so I can share my point of view. Sanay ako na nakikinig lang sa programa ninyo. Hindi ko nakita na susulat din ako sa programang ito. Itago niyo ako sa pangalang Luna. My mom is Elle. And this is my secret file. Umuwi ako noon sa amin sa Baguio para bisitahin ang mama ko. Kaso naabutan ko siya na may kahalikang lalaki. At dahil nakatalikod sa akin ang lalaki, I only saw his birthmark on his nape. Alam ko naman na may mga nagiging boyfriend ang mama ko. Madalas ko siyang pagtakpan kay Tito Raul kasi pag nalaman ni Tito na may ibang lalaki si mama, baka kung anong magawa niya rito. So I remained silent sa lahat ng kalokohan ng mama ko. I was walking papuntang cafe para mag-isip-isip kung hanggang kailan ko itutuloy ang pagkonsinti kay mama. Until I bumped someone. Muntik na akong mapaupo nun. Buti nahawakan niya ako sa siko ko. Nagsorry siya sa akin at saka ngumiti. Ako naman, natulala sa kanya dahil ang gwapo niya. Mala Harden Scott ang itsura. Ang kapal ng kilay. Tapos, yung mga mata niya, gunmetal blue. Ganon yung kanyang mga mata. Hindi yon ang huling kita namin kasi nung niyaya ako ni Lane na gumimik sa bar. By the way, Lane is my best friend. Kasama ko siya sa apartment ko. So, ayun nga, while I'm sitting on our reserved couch, may nakita akong group of men. Pero, ang mas nakapukaw ng pansin ko ay si Mr. Blue Eyes. Oo, siya nga. Kaso, nawala yung atensyon ko sa kanya nung may tumabi sa akin, yung tropa niya. Lahat sila gwapo, walang tapon. Papasa silang hottest bachelors of town sa magazine. Kinuha nung tropa niya yung number ko. Pangalanan natin siyang DJ. So ibinigay ko kasi naisip ko na baka way ko siya para mapansin ako ni Nathan. Yes, nalaman ko ang pangalan niya kasi sinabi sa akin ni DJ. Lumapit ako sa kanya noon. Tapos, hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Nagpakilala ko sa kanya at sinabi kong type ko siya. Na-shock siya. Well, I think hindi niya ako namukhaan.
Fast forward, nagpapapansin pa rin ako kay Nathan kasi gustong gusto ko talaga siya. Tapos, etong si DJ na tropa niya, siya ang way ko para malaman kung sino ang kasama niya o nasaan siya. Until one time, after class, nagpunta ako sa school nila. Hindi kami same ng school. Inis na inis siya sa akin kahit wala naman akong ginagawa sa kanya. He dragged me away from his friends. Tapos sinigawan niya ako na tigilan ko na raw yung pangungulit sa kanya. Pero dahil nga ako si Luna, wala akong pinakinggan sa mga sinabi niya. Pinilit ko pa rin yung sarili ko sa kanya. Nakulitan siya at nasabi niya sa akin kung handa na raw ba akong pagsisihan na gusto ko siya. Fast forward, naging kami ni Nathan. Pero hindi ko ramdam na may boyfriend ako. Kasi kung hindi ko naman siya kakausapin, hindi kami magiging magkausap. Hanggang sa magkasama kami. Lagi siya may kausap sa cellphone. Then one day, nag-overnight ako sa kanila. Sobrang lakas ng ulan, kaya hindi ako pinauwi ng daddy niya. Nasa kwarto lang niya kami. Ang aga niyang natulog noon. Nang may tumawag sa kanya sa cellphone niya, L ang naka-register na pangalan. I answered the call. Sabi ko, "Hello? Sino to? Tulog na kasi si Nathan may ipapasabi ka pa." After that, biglang namatay yung linya. Hindi nga nag-response yung L, so binaliwala ko lang. Hanggang sa nagtuloy ng tuloy yung ganung klaseng setup namin. Ako yung laging nagfa-first move. Nakakatampo ng sobra. Pero wala Pag hinayaan ko, walang mangyayari. Kasi natitiis ako ni Nathan. Fast forward. Tito Raul invited me and Nathan to their house sa Baguio to celebrate the Halloween. We bought our gothic couple costumes. Gulat na gulat si Mama nung nakita niya si Nathan. Well, siguro kasi first time kong magdala ng boyfriend sa bahay at formal na ipakilala sa kanila. Sa bahay, doon sa guest room tumuloy si Nathan. And during our stay sa Baguio, napansin kong close na agad sina Mama at Nathan. Humahampas-hampas pa nga sa dibdib si Nathan. Pero, etong si Mama, pag humahagalpak, hinahampas-hampas sa dibdib si Nathan. Hindi ko na pinansin kasi alam ko, may boyfriend si Mama. Kaya nung tinanong ko si Mama na, "Ma, nasaan yung boyfriend mo?" "Sige ka, baka may iba na yun." Bigla na lang seryoso niya akong tiningnan. Sabay sabing, humanap man siya ng iba, sa akin pa rin siya bandang huli. At hindi ako papayag na may makasira sa aming dalawa. Tinawanan ko na lang si Mama kasi masyado siyang seryoso nun Lumipas ang 3 araw. Pauwi na kami noon sa Manila. Bumili si Nathan ng bulaklak. Excited ako noon kasi ang ganda-ganda ng mga bulaklak, red roses. Kaya lang nagulat ako nang ibigay niya yun kay Mama. Tapos sa akin niya ibinigay yung puti. Nagtaka ako kasi ang pagkakaalam ko, red roses ang simbolo ng true love. Pero, binaliwala ko na lang. Kasi sabi ni Nathan, hindi niya naman daw alam yun. Fast forward, nakabalik kami sa Manila. And our first monthsary came. I prepared everything according to my plan. Successful naman. Kasi nakita ko sa mukha ni Nathan na masaya siya. And that night, we made love. Yes, siya ang first ko. And I was so happy. Kasi yung first ko ay yung lalaking mahal na mahal ko. At hindi ako nagsisisi nung mga panahong yun. Kasi mahal na mahal ko siya
Fast forward. Our relationship went well. Okay naman ang lahat. Until one day, pumunta ako sa condo niya. Para sana sabay kaming kumain. Pagpasok ko pa lang ng pintuan, may napansin na ako agad. Sa lamesa, merong red earrings na katulad sa earrings ni Mama. Hindi ako pwedeng magkamali kasi customize yun. Pero inisip ko na lang, baka nga kapareha lang. Ngumiti ako kay Nathan pagpasok ko sa condo niya. Pero hindi siya ngumiti sa akin pabalik. Lalapitan ko na sana si Nathan. Pero laking gulat ko nang merong lumabas na isang babae na pamilyar sa akin. Pero laking gulat ko nang lumabas ang mama ko sa banyo ng condo unit ng boyfriend ko. Natulala ako noong mga panahong yun dahil sobrang daming tanong sa isip ko. Yung roses, yung lalaking may balat sa batok, yung L na laging katawagan ni Nathan. Doon ko lang na-realize, bakit ang tanga-tanga ko? They were giving me clues all along. Pakiramdam ko, pinaglaruan nila ako. Niloko ako ng boyfriend at mama ko. Yung inaasahan kong tatakbuhan ko sa oras na ma-broken hearted ako, siya palang rason kung bakit madudurog ang puso ko. Hindi ko na nakayanan at tumakbo ako paalis sa condo unit ni Nathan. Kahit paulit-ulit akong tinatawagan ni Mama. Pakiramdam ko ay tinraidor ako ng mga tao sa paligid ko. Umalis ako sa Maynila same day. Walang nakakaalam kung saan ako nagpunta. Even my best friend Lane. Pumunta ako ng Batanes. My dream place finally. Noong una, hindi ko na na-appreciate itong dream place ko because I was so devastated. Walang sino man ang may alam na nandito ako. Fast forward, marami akong naging kaibigan. Tour guide na ako. Hindi man natuloy yung pangarap kong maging FA, nakakapag-tour pa rin ako. Nagkaroon ako uli ng boyfriend at masasabi kong sobrang saya ko sa buhay ko. Siya si Neil. Si Neil yung klase ng boyfriend na wala ka nang hihilingin pa. Mahal ko siya at mahal niya rin ako. I met Neil when I became his tour guide. Mabait siya, may sense of humor, masarap kasama, at gentleman. 3 taon kami ni Neil. Saktong 3rd year ng aming relasyon, nagpatattoo ako ng letter N sa may chest ko, sa bandang puso. Tuwang-tuwa nga si Neil nang makita niya yun. Dahil mahilig akong mag-spaghetti strap. Lumipas ang mga araw, masaya ako kasama si Neil sa favorite place ko. At noong mga panahong yun, wala na akong mahihiling pa. Imagine being with your favorite person at your favorite place during your favorite time of the day. Lagi naming pinapanood ang sunset. Yun ang bonding namin. Sila Mama, napatawad ko naman na sila. Though, hindi ako handang makita sila. Pero gaya nga ng sabi ko, lahat may happy ending. Nalaman ko na pinsan niya si Nathan
nung may tumawag sa kanya at ako ang nakasagot ng cellphone niya kasi nag-o-order siya ng pagkain namin. Pagbalik niya, tinanong ko siya kung totoo ba na pinsan niya si Nathan. Nung una parang nataranta siya at hindi mapakali. Pero ipinaliwanag niya sa akin na malayong part naman daw at hindi sila madalas nagkikita. DJ Rocky at DJ Jello, naggalit ako. Hindi ko kinausap si Neil ng 3 linggo. Kasi all these years, sa kanya ako nagkukwento ng mga nangyari sa Pasko. Tapos pinsan pala niya yung nanakit sa akin. Para bang niloko na naman ako? Napaisip nga ako hanggang kailan ako lulukuhin ng tadhana. Pag ba umabot na sa puntong takot na akong magtiwala ulit? Then one day, nakontak ako ng best friend kong si Lane. Nagulat nga akong nalaman niya ang number ko. Pero ang sabi niya sa akin, nakuha niya raw kay Neil. Ini-invite niya ako sa papalapit niyang kasal. May anak na pala siya. Kaya sabi niya, hindi raw ako pwedeng mawala sa wedding niya. Dahil hindi raw ako nakapunta sa binyag ng anak niya. Pumayag ako kahit medyo nagdadalawang isip ako dahil baka makita ko si Nathan pagbalik ko ng Manila. Pero sige, for her, luluwas ako. May bachelorette party siya sa isang kilalang bar sa BGC. Nung nasa bar kami, nagkausap kami ni Lane tungkol sa buhay-buhay. Malaki raw ang tampo niya sa akin kasi hindi ako nagparamdam sa loob ng 4 na taon. Ni hindi ko raw siya tuloy napuntahan nung nanganak siya. Siyempre, na-guilty ako. Kasi etong si Lane na bestie ko, laging naandyan sa akin kapag may pinagdaraanan ako. Tapos nung siya yung may pinagdaanan, wala ako sa tabi niya. Kaya sabi ko sa kanila, mag-i-stay ako for 1 week. Though, habang nasa Manila ako, walang nakakarating na balita sa akin tungkol kina Mama at Nathan. Alam ni Lane yung nangyari bago ako umalis ng Manila. Then dumating yung araw ng wedding ni Lane. Masaklap, nandun si Nathan with a barkada. Hindi lang nasabi sa akin. Hindi lang talaga ako handang makita si Nathan. During the ceremony, hindi ako lumingon. Kahit alam ko na kanina pa siya natutukso ng mga barkada niya. At nangunguna doon si DJ. Natapos ang wedding, sa bahay ako nila Lane nagstay. Kasi wala naman sila. Sa Paris sila nag-celebrate ng honeymoon nila. And during my stay in Manila, nakatanggap ako ng mensahe mula sa isang unknown number. Makipagkita raw ako sa kanya at may sasabihin siya. At first, I ignored the message kasi baka prank lang. Pero, laking gulat ko nung magpakilala na yung tao behind the message. Si Nathan. Nag-text siya at nakikipagkita pa. Nagulat ako. And very hesitant ako at first. Pero may nag-uudyok sa akin pumunta pa rin. So pumunta ako dun sa lugar na sinabi niya. Isang restaurant. Pagdating ko roon, nakita ko siya agad. Nung una nakatitig lang siya sa akin hanggang sa tinanong ko siya kung bakit niya ako pinapunta. He told me it's all about my mother. Tinawanan ko siya. Pinapupunta niya ako para ipamukha sa akin na si Mama ang pinili niya, ganon? But he remained serious.
Nakakulong ang mama mo. Nakakulong ang mama mo. Yun yung eksaktong sinabi niya sa akin. Nagulat ako. Si mama nakakulong? Bakit? Ni sa panaginip hindi ko maisip na makukulong ang mama ko. I asked why. At doon niya na kinuwento sa akin ang lahat. Napatay ni mama si Tito Raul. Nang malaman ni Tito Raul na boyfriend ni mama si Nathan, tinutukan daw sila ng baril nito. Pero inagaw daw ni mama at naiputok kay Tito. Doon ko rin nalaman na kaya pala pinili ni Nathan si mama kasi nangako si Nathan na tutulong siya kay Tito Raul kahit anong mangyari. Hindi agad na proseso ng utak ko yun. Fast forward. Dinalaw ko si mama sa presinto. Nung nakita ko si mama, di ko siya nakilala. Malayong malayo sa Micaela na makinis, sophisticated at maganda. Parang tumanda si mama ng 10 taon dahil sa itsura niya. Ang payat-payat niya. Tapos yung eyebags niya ang laki-laki na. Yung balat niya parang kulubot na. Naiyak ako. Kasi kahit ano pang ginawa ni mama, hindi niya deserve yun. Nang makita niya ako, tumulo na rin ang mga luha niya. Doon niya sinabi sa akin ang lahat. For the past 4 years, maraming nangyari. Noong panahon na aalis na dapat si mama sa poder ni Tito Raul, nahuli sila ni Tito at doon nangyari yun. Si Nathan na trauma daw at na-rehab ng 3 years. Hindi ko naisip na mangyayari yun sa kanila. 4 na taon. 4 na taon na rin daw inaayos yung papel ni mama para makalaya na siya. Nung nagkukwento si mama, hindi ko maiwasang mag-isip. Oo, masakit yung ginawa nila Nathan sa akin pero yung ganito, hindi naman nila deserve to. Lalo na, hindi deserve to ng mama ko. Niyakap ko si mama habang paulit-ulit siyang humihingi ng tawad sa akin. Sinabi ko naman sa kanya na pinatawad ko na sila noon pa. Naging maayos kami ng mama ko. Thrice a week, dinadalaw ko siya sa kulungan. Dinadalhan ko siya ng mga pagkaing paborito niya. At si Neil? Ayun, araw-araw, nagte-text pa rin sa akin. Pero, nakipaghiwalay na ako. Pakiramdam ko hindi na ako babalik pa ng Batanes. Kasi nandito si mama. At ako lang ang meron siya. Si Nathan, he's trying to win me back. Pero hindi pa ako handa. Nakahanap ako ng trabaho sa isang sikat na kumpanya sa Quezon City. At habang nagtatrabaho ako, merong makulit, si Nathan. Araw-araw niya akong pinupuntahan sa apartment ko. Minsan tuwing umaga, may dala pa siyang almusal. Tapos, ihahatid pa ako sa trabaho. Hindi ko naman alam kung anong gagawin ko. Siguro, hanggang dito lang muna. Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Muli, ako si Luna. At ito, ang aking secret file.